welcome back to my channel. Mag-unboxing tayo ng Isabela. Quality Isabela. Napakahirap na ngayon kumita sa gagamba. Parang gusto na nating mamaalam sa gagamba. Hindi na nakakabuhay. Dami ng sealer mga kagamba. Kaliwat kanan na yung mga sealer dyan. Saan man sulok ng Metro Manila, maraming sealer. Hindi totoo yan. At tapos kunti ang supply. Taasan ng presyo. Yung iba nagbabagsak ang presyo dahil sa puro koto. Mayroon kasing ahente mga kagamba sa probinsya na pag magbigay, kung tawagin sapukan, yung lahat tinuhuli, walang nire-reject doon, pinapadala lahat doon sa ano. Kasi nga agawan nga ng gagamba, yun ang nangyayari dyan. Wala nang pili sa ano, sa pinapadala. Talagang makikita mo pare-parehas na maliliit. Minsan nga yung nireject doon sa kabila, pinapadala sa isang umorder. Halimbawa, yung isang ahente ay mayroon siyang 4 na kausap. Tapos yung kausap ng isa mataas ang presyo. Tapos siyempre sabi niya, gusto ko quality walang kuto. So lilinisin niya yon, tanggal ang kuto. Ito naman kabila, mura. Kaya lang, lahat ng tinanggal niya na kuto, ilalagay naman niya doon. Papadala din niya doon sa isang kumuha ng mura, yung barat. Siguro, kung may makuha siyang mga doon sa 3,000 na pinadala niyang quality, may nakuha siyang 1,000 doon na reject, mga kuto, tapos imimix niya ngayon doon sa isang papadalhan naman niya na mura ang presyo. Kaya nangyayari, pag mura, mapapamura ka talaga mga gamba. Yan ang paliwanag dyan. Kasi yung iba, bakit dami daw kuto yung nakuha? Pero mura lang naman nakuha. Yung iba naman, kahit puro kuto, sabay sa presyo. Sabay mataas sa presyo. Tayo mga kagamba, hindi tayo nagpipresyo ng talo ka. Kasi unang-una, ang mahal ng gasolina, siyempre papalalamog mo yan. Tatansyahin ko rin yung presyo ng kagamba. Kaya pag pinatulan mo yung ganon, close deal tayo. Kasi hindi naman po pwedeng hindi ako kikita, siyempre kumakain din tayo araw-araw mga gagamba, di ba? May nagpost pa nga dyan na wala na rin matinong sealer ng gagamba. Hindi totoo yan. Naman na niya, pero may mga ano rin, magugulang, pero hindi naman lahat. Itong sino ba itong nagpost ng ganon? Roy Santos ba pangalan? Hindi lahat naman na niya, so wag ganon. Below the belt na yan sa ibang matitino. Bago yan mga gamba, shout out muna tayo kay Edeline Bagaho from Bonifacio Occidental, Mindanao. Hindi kita mapadalhan ng gagamba kasi hindi ko maharap sa isa pa, mamamatay lang din sa layo niyan. Si Nora Minang ng Cotabato City, nanghihingi rin ng gagamba. Hindi rin kita mapapadalhan kasi kung i-career natin yan, patay na yung gagamba bago makarating sa'yo. Diyan ka na lang kumuha, maraming gagamba dyan. Kahit itong si Edeline na Bagaho, maraming gagamba dyan sa parting Mindanao. Magaganda pa nga Shout out din kay Greg Morales. Yan, pagka manghihingi kayo ng gagamba, dito na lang kasi mahirap kung ihatid ko pa sa inyo, gastos ako sa gas. Hindi naman tayo kumikita mga kagamba sa YouTube channel natin. Lalong-lalo na sa pagbibinta ng gagamba, wala naman na tayong kita masyado. So nag-aanap tayo na ibang alternative na pagkakakitaan kasi hindi na kagaya dati na tayo nagde-deliver, marami tayong deliver. So kaya mababa ang presyo kasi hindi nag-ahabulan ng presyo doon sa probinsya. Ay ngayon lahat ng mga dinideliveran natin, rumikta na lahat doon. So habulan ng presyo. Ayan, shout out din kay Jake Vizcara na matagal na nanghihingi. Hindi naman ako makadaan dyan sa inyo dahil sa, sabi ko nga sa'yo, hindi ko naman ihahatid yung 5 gagamba lang sa lugar mo kung hindi on the way. Kasi mahal nga ang gasolina. Eduardo's ML, shout out sa'yo. Si Rodel Bellesa, shout out sa'yo. Ronald Bagtibay, humihingi din dito ng gagamba. Sabi ko sa inyo, pag pumunta kayo dito sa bahay ko at humihingi ka ng 2-3, bigyan na kita ng 10 piraso. Walang bayad yun. Basta pumunta ka dito sa bahay ko. At saka shoutout din kay Diosdado Chungson. Yan. So, ayan mga gamba, panoorin natin itong unboxing na ito. Sino tayo ng quality. Isabela. Quality Isabela. Yan.
Tingnan natin kung quality talaga, ha? Ayun, oh. Uy. Quality. Oh, lumabas na. Malibot pa. Next. Oh. Nagalaw. Yun, no? Lawan ko kaya. Flashlight yan. Yun, no? Iwanag, oh. Magalaw, maaga pa eh. Ganda ng sukat. Oh. Wow. Next. Oh. Malikot. Hindi ko matanggal sa salamin. Patay ko muna yung flashlight niya. Yan. Maganda yata. Next. Iyo, no? Alright, next. Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? May ngayang ganda. Hindi ko mabuksan at maaga pa. Gumagalaw eh. Right. Next. Maraming makuhang ano. Tingin. Maganda. Wala may ibentang 5 piso. Ayan, tumatangkilik dyan ng mura pero puro puto naman. Wala ka rin mapapala. Dito ka na lang. Quality presyo, quality gagamba. Siyempre, sasabay mo siya. Parehas quality. Ayan o. Saan ka pa? Oh, order na. Huwag na puro tanong. Order agad. Oh, ano? Oh, grabe. Magkakatabing tatlo. Alright.